Right, what's up? Right, what's up mga idol, no? So, night ride tayo ngayon. Pupunta tayo na Rosales, no? Dito lang sa amin, sa mismong bayan. Ayan, no? Paskong Pasko na. So, dahil gabi na, no? So, pupunta tayo sa Christmas Bazaar ng Rosales, sa mga pailaw-ilaw nila doon. What? What the fuck? At sa mga food bazaar nila doon, no? Nag-umpisa to nung 26 November 26. Tapos nung una, nung November 26, may mga parapol sila doon, no? Mga bigas, ganun, mga alam nyo na, mga relief foods, ganun. May parapol si Mayora, no? Dito sa Rosales. May mga fireworks din sila doon, no? Di ko mabigkas. Punong-puno dati sa Presidensya, no? Yung town hall ng Rosales. So malapit na tayo, no? Sila commander pala, no? Tapos yung ate ko, nagtitinda sila sa food bazaar, no? So gabi-gabi ako doon nakatambay. Ay, dito na lang tayo daan. What? Noah? Larry, what the hell are you doing? Para makita nyo yung bungad ng mga pailaw ni Mayora. So magpapagas muna tayo bago tayo pumunta sa bazaar, no? Bago natin ipakita. Yan. So malapit na tayo sa bayan, no? Dahil malapit lang kami dito. Dalawang barangay lang yung pagitan. Ayan, nakikita nyo na ba? Yan yung gym, maraming street food din dyan. Dyan yung mga nagtitinda ng barbecue, balot. Ayan, kikita nyo na ba, di ba? Ang daming pailaw-ilaw. So magpapagas muna tayo dun sa All Star, no? All Star, baka naman. Naghintay ka ba? Ayan, no? I love Rosales. Ayan. Ay, Rich Star pala. What? What? Larry, what the hell are you doing? Larry, सो हैन दोरी चल्छ क्या Kala ko All Star. So pagas muna tayo, no? Lumaka, boss. Lumaka gasolina yo. Muna na gasolina to 53. Tas nag 50. Tas tata 49 na eh. Bumababan na. Thank you. Music keeps me dancing. Ayan, so yun, tapos na tayo magpagas, no? Doon ako laging nagpapagas kasi mura. Yung pinagpapagasan ko dati 53. So una akong nagpagas nun 53 din, tas nagpagas ulit ako ng sumunod na araw 50. Tapos ngayon naging ano na 49.99 na, no? Pababa na ng pababa yung gasolina. Sa iba 63 ata 60 plus ganun. So dito na tayo, no? So magpapasama ako kay Commander mamaya. Mag-vlog pag tapos na sila magtinda.
Gumatang kayo ka ng pandesal. So yun guys, pasok tayo sa loob, no? Tambay muna tayo. Jeff, bigyan kita ng sticker dyan. Hindi, joke lang. Pang vlog lang. Ride trip mo to vlog. Anong Shopee ka dyan? Dikit mo sa kulong-kulong mo. Puntahan natin yung nangihingi ng sticker dito. Ayan. Ayan. Ito nga pa yung mga nangihingi ng sticker sa atin guys. Bigyan natin. Ayan. Video. Nangihingi kasi sila ng sticker guys. So bigyan natin. Kasi kayo lang? Yeah. Oh, shout out. Oh, shout out. Hey, shout out dyan. Shout out sa mga kaibigan ko dyan. Tara dito sa press. Oh, shout out. Shout out po sa mama ko. Oh, yeah. Sige thank you Ingat kayo So, may nangihingi pa dito ng sticker guys, bigyan natin. Hi guys. Ito na ito. Bigay mo na lang. Thank you po. Thank you, kuya. Kuya. Ayan yung I Love Rosales guys. Oh. Pakita mo yun. I Love Rosales. Kabilon. Ate ini. Shout out. Shout out kami. Oh, shout out. Shout out. Kung sila magkaya. Oh, Bandol. sticker. Oh, sticker. Bandol yung isa ko Yung Dakansan. Wala pa ako. Napanood mo na yung video, pumunta ka ng Boulevard. Anong pangalan nito no? Pangalan nito ko? Ayan no, may pangalan. Brother. Ito. Oo, may pangalan. Hi! Shout out. Shout out sa inyo. Oh. Shout out. Ang gulo mo na. Shout out sa pamilya ko sila pa. Shout out mo na daw. Pala, sticker. Ay, sticker daw. Yan. Bigyan natin sila guys. Yan, Facebook tsaka YouTube yan. So, pag may humingi, bigyan. Yan, ikot-ikot lang tayo dito guys. So, mas madaming tao dito nung first day ng Christmas ng Rosales Christmas Bazaar, no? So, sa kanila, shout out na lang sa kanila, no? Ewan kong naririnig nyo kasi wala akong mic, nasa helmet na yung mic ko, no? Bigyan na natin siya ng sticker. Pag may humihingi, bigyan, di ba? Sila lumalapit, babe. Dapat ikaw. Sila na yung lumalapit, hindi na ako.
Alright guys, no? So, uwi na kami. Hindi na ako masyado nakapag-vlog kasi baka makapiright tayo sa music dun, no? Sana hindi tayo makapiright na YouTube, no? So yun guys, no? Uwi na tayo. Ayan, pwede kayo mag-picture dyan, no? Dyan sa loob. Marami ding pailaw dito, no? Ayan, no? Ayan. Ayan. Pati dito sa simbahan, no? Ayan. May mga ilaw-ilaw din. So, pauwi na tayo, no? Hindi na ako masyado nakapag-vlog kasi ang daming tao. Pero meron pa rin naman ni ilan na nakahingi ng sticker sa atin, no? So, shout out sa inyo, no, mga idol. Kung napanood nyo tong video na to, no? Kung napanood nyo tong video na to, please like, share, and subscribe naman dyan sa mga nabigyan ko ng sticker. So, at least naman meron naman akong kunting na napakita sa inyo. Ang kinakatakot ko lang kasi, no, baka makapiright tong video natin. Sayang naman. So, hanggang sa January 7 pa. So hanggang sa January 7 pa matatapos yun, no? Yung Rosales Christmas Bazaar, no? So dito ko natatapusin ang aking vlog, guys. Dito rin ako nagsimula kanina. Dito ko na rin tatapusin, di ba? Madilim na kasi sa banda ron, eh, kaya wala din lang kayong makikita. Dahil gabi na, night ride. Hanggang dito na lang, guys, no? Kung naabot mo tong hanggang dulo, salamat sa inyo ng marami. Yan. Salamat sa mga sumusuporta, no? Tsaka shoutout na rin sa mga humingi ng sticker, no?